Tulog, Han. Tulog. Nahubog na sa durian. Liko-liko. Awa ako. Hindi mo lang i-shake. Dito sa Pikas na mag-apog bus para mati. Oh, Tagum, Davao. Dali yang gusto mga on. Hindi sa sulod ba? Pero natin matanaw-tanaw. Ay, tara. Naman. Tara. Dito ang parking no. Na magani ko din yo. Anan. Kami picturanan. Kasulod na eh. Ay, balik. Balik yung makaon, buti ko kapihan. Wow, cute eh. Oh, bujiko. Oh, paluparig drone. Anawin. Hindi ko mukha ako Indot no. Dito pa tanang na ikuan dito resort yapon. Indot kaya basta kung lawma.
diya. One, two. Ayaw ba? Ayaw ba? Init. Siyempre kainit. Init ba ito? Ambok. Talong. Abo ka mo lang eh. Sure ba? Bulo ka? Ha? Abo ka mo lang eh. Ay, nito eh. Bayar sa nikalalong sa kuan. Sa Yeah. Dapitan. Oh. Dek, kabayar sa nikalalong sa Dapitan. Kabayar sa nikalalong. Loy, ano ba? Di, ambak na. Ay, ganito. Artihan mo eh. Luya mo kay ka. Alay ba, pampawala sa akon. Hindi ka na malanay niya. Hindi pa ba? Di ba? Hindi ka nabayan. Gamayra, 15 seconds. 15 seconds sa imong utong. Ayos ko be. Dalam dong, tindog dong. Dalam gitu deh. Nak, ito na. Oh. There is a ay lang. Bilak yung kapatid bay. Oh, bay. Ito sa iya sa alum, dito man eh. Luto ng isbok.
Oh, kita kayo mo dira lang. Mabalo na sa karigay. Kira ka boy. Kaya video ako. Balos Torondo. Balos Torondo. Patay bangga. Bangga. Kamera. Apa ini? Aso parang ito ang aso. Likod rin. Ay, problema sa ilong nga to. Lumuni ko sa inyong ilong. Ato ba man Masya na bigay. Ang pangit ako. wow, dami na ito. Ha? Nag-up mo ko dali. Nag-up man ko di. Mereka.
Hindi.